malipag na natin eh. Tumig mo nila. Pwedong ba? May pera ba yung pangansin? May pera ba? Iba ka lang ito ba dyan? Gana-gana pa. Pag-aasawahan siya ako! Pagkaw mamaya! Ano yan? Napasak ko! Pagdok ko po yan. Isang kanapil-tiyo pala yan. Diyan! Amin bisa na huntayin na! Nagkakaula! Iba na liniman, magkahiman siya. Pagkain pangarap, walang natulog niya kung isko na. Asuhon ako sa siyak ko. Palingan ka sa tawahan ko. Ibay na ako kayo. Nauwa. At yan ibang tamoy. Ay naman ko marasanas na tutukan susina. Pasinaan ay alwais bayan binana karang saan mga sumusara ko kayo mo at kinahiniya. Ay sa mong buhay ka pala. Ay nagaw.
mananggal man hukuman. Hujan ka baru kau asawa itu ada yang Bangga kau naga suruh bagi hakaman tangan. Melanjutkan di pasar pelang tadi tak kira dan akan kali kau kia pahaman. Hujan kami baru ketahuan kali buat itu. Nah kaya na ako mamilo. Nagkira pa lang utang ng Susuwede dito ako masawa. hati-hati sa ating patay.
rito ka. Ah. Ah, live. Dari kau. Dahil cellphone mo tuloy ako mag-live video. Dito ang sibak ka nito lingkuran dito. Uy, ano na lingkuran yun? Ano may nung tao? Oo. Ay, mag-close up yan na. Meta yan. Rick, bunyog na mo eh. Ha? Bunyog na mo eh. Ano? Ano ba kami bihinan? Kimi na para ang live. Takad ka muraha, ngeri pa ako minda-minda. Na. Hindi na. Tampal na guys. Malingkat na yun na. Ingat ba? Ay, ako na. Ba't ito may...
Ikalangan mo din marang yaong takampo. Yatawin daw ay ikaw na nga kung magsinlaso. Bilman ko, sulmin ako, bakay mahal na isko, madali ako. Yan ko kaya maging pulis mo kaya kaya ito. Pag ako mamayang ka ako, amalis magamal-amal. May palay kami ni Ate Malim na kaya masandal. Talulang ko, daling ko, masapal ka. Sok na ang takaw. Pangmaya ako, pagpala ka na idol sa mga yato, patayin ang hirap ka na. Yung mga sukla ko yan, tunil ka ay kauna. Yung mga yato sa mga
sarahan mo berikan niya sinaktan mo. Ay hindi ka masakit ako. Pangpas pasun mo. Pagka niya subo mo. Pagkamuot niya manuhan lagi ako ngayon. Ayan na. Story,
Saan si... Nag-ihi ako kasama. Nag-ihi, mama. Kadiri. Kamu dong. Bundal na. Ikaw maglibon ba? Nagkikikanta. Pipista na kung mantan. Way panagin. Ayaw na, anak. Way ako iyang putan. Masyang lupas mahal kami kay madal na kutarasanan. Ikaw iit na panikawin. Tumuhalaan pagkatan. Nakangkalong mamatan. Long di ka maasan. Magkawagin suratan. Ikaw kaya padaku. Baya kau bang magkato. Bisan tukon gua mo ang bangkay mo hijanji. Ay, mga kamaganda pa ilaw-ilaw yun. Kalitrik pa niya, mga katimbok.
ko, ikaw ay ha? So, ini. Suray di. Bayang ada mga kumadaw. Way, As. minabat ya, nakaw. Sin. Bayang ada ba? Way, nabiyasin lupa. Ama. Ari, Maglibon na. patay na patay ako. Ayaw ka makasokot kung yung patay na. Ay, nagbuo. Meron. Ikaw mo. Uy, wala ka live. Tatas mo. Uy. Ah. Paano naligo? Sa kabila ang lakas sa amalis! Ahon na ibinits na. Maon mo mura, ha? Kita ini mah. Kita ini mah. Ha? Kita ini. Paisin. Ini apa ngapain? Oo, konsansin pais. Ay, may nagtaw na yung ibinits. La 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 la
sulod ay katutingan niya ibilma. Yukaingin lupa niya. Hindi niya balis na tarayan. Lupa doon ibilma. Ay, kapag pagkakawa,
manyari mataon at sunong sigaran kunod-kunod di babae mahambog bisan miyari to na pumunbog sa tunyong daing halong paso wasan na kulang tangko bisan mangiso ka muna hindi buwi ay mangiusog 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 Kumaon ako malo. Bayad na tayo. Ako na ko ako balo. Siya.
mato. Dayong ito na ko. Dayong hakapoy ko doon pinan. Sambil magkamatay ko. Dahil ikaw yan ako. Excuse me, madam. Ikaw istoryahan ko. Mamasinin mga lato yan, sorry. 1972. Anong pa ako? 1972. Ang kanila sa ko, nakalaway ako. Nakalihipan na ay kulit ko. Yay, bakit? Ipagagaya ito mga ikaw din kumulot, ha?